Hi guys. So katatapos ko lang maggawa ng nutty bar. Ito na siya. Na nilagay ko siya sa fan para madali siya lumamig. Ayun. So ayun, nagawa ako kanina tapos kasi may napapanood ako sa YouTube. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Shout out sa iyo, Madam. So sa kanya ako nagka-idea kasi may mga nakatenga akong nuts dito ba, like walnuts, pecan, ano pa ba. Nakalimutan ko, basta ito siya, oh. Ito siya. Ikakat ko na lang siya maya. So ngayon mag mega love shout out kina Lynn's King TV, Remy's TV Watkins, Rose Vlogger New Zealand. Sana maayos yung mga araw ninyo, na sana gabayan kayo ng Panginoon, lahat ng pamilya ninyo, at lagi po kayong pagpalain at bigyan po ng lakas kayo at ng mga pamilya ninyo, at kapayapaan sa lahat ng panahon. So ayun. So itong ko, parang na siya, medyo na siya, oh. Pwede na siya ikat yata. Kakat ko na lang siya. Ayun. Kasi masasayang yung mga nuts ko ba kung masisira siya. Kayong hindi naman sila nakain. Tapos nilagyan ko din ng figs. Ganyan guys, oh. Papalamigin ko lang siya ng husto. Pero ikakat ko na siya. Yung saktong lang. Hugis. Sayang yung mga nuts ba. Wala itong peanut. Kasi wala ako ng peanut. Nakalimutan kong bumili kahapon kasi nagka-idea ako, kaya lang nakalimutan ko din pagdating sa City Market. Alam mo naman. Ito, naano pa siya. Kailangan pa talaga siya So, yan lang. Shout out sa lahat.